Di kami lumamot dyan eh. Ni ilingkat sing kandis inda biyan din pagi ng kandis biyan. Ha? Yes. Bama kayo nanganta ko. Uy, naman mo pa ako kandis law sing kandis ko ini, malo pa rin sing kandis inda. Bukod saan kandi simbihan kubing. Pagpanayo sa'yo ko kandis sa'yo ni Kawas. Pagpanabihan ako mawanos kubing di.